Yo, welcome back to another Beatbox tutorial, and again, this is Jaime, and today we're going to talk about inward bass. Inward bass. Ito yung sound na madali lang o simple lang yung way niya kung paano siya gawin. Pero magiging parang magkaroon ka ng konting aberya dun sa kung paano mo papalalimin yung inward bass mo. Okay, inward bass. Ganito yung way niya. Simpleng paraan para magawa mo siya. First thing you need to do is to breathe deeper. Huminga ka ng malalim. Diba, normal na pagyamang mo. Pero imbis na magbuga ka lang ng hangin, ang kailangan mong gawin, huminga ka ng hangin ng mas malalim hanggat kaya mo. Hanggang sa maramdaman mo yung vibration na ayan. Ayan, yung vibration na yan. Hanggang sa maramdaman mo yung vibration na yan. Tapos kapag nagagawa mo na yung vibration na yan sa pamamagitan ng paghinga mo, ang kailangan mong gawin ngayon ay panatilihin yung vibration na yon o yung tunog na yon. Yung tunog na yon. Pero instead na gawin mo siya ng palabas, yung vibration na yon, kailangan mo siyang higupin paloob. Huminga ka ng palabas. Tapos gagawin mo, higupin mo yung vibration na yun nandito sa iyong lalamunan. Katawag siyang inward bass kasi nga paloob. Yun. Okay, ganyan lang kadali kung paano ginagawa yung inward bass na yan. Simpleng-simple lang yung paraan niya kung paano gawin. Kaso nga lang, nagkakaroon tayo ng aberya kapag kung paano natin siya papalalimin, kung paano natin pahabain yung inward bass natin ng walang interrupt. Okay. Okay, sana meron kayo natutunan sa beatbox tutorial na ito. Muli, ako si Jaime. Kung meron kayo natutunan, don't forget to subscribe. Hit the notification bell for you to updated to the latest videos. Like yun na rin, share, tapos comment kung meron kayong suggestion sa akin paano ko rin papalalimin yung inward bass ko. Muli ako si Jaime. Bye-bye!